Ilang price, sir? Isa lang po. 75 po. Ha? 75. Ito po. Kumain na ako. Sir. Thank you po. Ganda nito. Ayan o. Galing. Aming kumakain dito. Ayan o. Daming kumakain. Ayan. Yeah. Mura na, masarap pa. Yan, kumain ako dyan. Yan o. Yeah, isa-set up ko ito. Yan. Ayusin ko para hindi gumagalaw. Yan, kasi gumagalaw eh. Dapat hindi gumagalaw. Kontarin ko muna sa sakyan. Init. Maraming kumakain dito. Mga galing sa Manawag. Dumadaan sila dyan kasi maraming kumakain talaga. Masarap na masarap ng kainan dyan. Mura pa yung binayaran ko, 75 pesos lang. Ayusin ko muna to para hindi gumagalaw. Gumagalaw kasi naputol yung live ko kanina dahil hindi ko alam kung paano isisita. Magla-live sana ako doon habang kumakain, kaya lang naputol, no? Kaya ito katuloy na, karugtong ng aking biyaheng Urdaneta City. Ngayon, tara, biyahin na tayo. Ayan. Ang daming kumakain, no? Ilang nakasasakyan dyan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, nakalinya sila lahat. Bali 7 hanggang doon sa dulo. Diyan sila lahat kumakain. Di ba? Yan, oh. Okay, biyahe ulit. Busog ang dami.
Yung live ko kanina, pinaprocess yan. Kaya pag na-process, yun na. Pwede nang panoorin. Ganun pala yun. Hindi ka agad-agad may post. Pagka nag-end stream ka na, pinaprocess din pala. Ganun pala yun. Ang ganda naman ng Ordaneta. Sa gitna ng daan, mayroong mga puno para lakihin. So dito magiging maganda pagka lumaki na yung mga puno na yan. Fresh air. Ayan, oh. Kaganda.
Wala nang traffic. Ayan na oh. Dire-diretso lang. Baka yung kahoy yan. Gusto kong itanim yan.